congratulations! And sa wakas, for the second time around, monetized channel ka na. And, ayun, sayang hindi umabot dun sa birthday mo, pero at least ngayon okay na siya. And, ayun lang, sana, continue mo lang yung nasimulan natin to help small YouTuber like us. And, keep it up. Yung pababayaan yung mga sinabi ko sa'yo, dapat i-adapt mo din yun. And maraming salamat kasi yun nga, kahit na medyo busy ka, nakakatulong ka pa rin, nakakasupport ka pa rin. Kapag sinabi kong, Kuya, ganyan natin to, Kuya, si ano na, ganyan. Nandiyan ka pa din to support. And yun lang, maraming salamat for being there and to guide me, and also for professional purposes also there. And God bless and more revenue to come. Bye, see you around. Hello, Kadyo TV! Congratulations! At monetize na ang iyong channel. At naawa na rin sa'yo si Lolo at inaprobahan ka na niya. So, tapos na yung paghahabol natin sa WH mo. Ngayon naman, ikaw na ang magtatrabaho naman ngayon para sa iyong revenue. Pag-igihin mo pa, Kadyo, ang paggawa ng mga magagandang istorya sa comics na lagi mong binablog. At sana magtuloy-tuloy pa rin itong ating friendship at lumawak pa, gumanda ang iyong channel. Yan lang ang wish ko sa'yo. At syempre, bigyan ka pa rin ng lakas para makapag-vlog, di ba? So, congratulations sa'yo again, Kadyo. At see you sa third level, ang paghihintay naman sa iyong pin. So, congratulations again. Bye! Hi, Sir Kadyo. Congratulations. Say congratulations. Congratulations. So, finally, monetize na po kayo. Good luck. So, i-continue lang nyo po yung mga content nyo na comics and then yung mga awards. It's very unique. God bless and more revenue. Bye! Hello. Okay, so gusto ko lang bumati sa ating kaibigan. Gusto ko lang batiin ang ating kaibigan dahil isa ng monetized channel ang kanyang channel. At last, 'di ba? Idol, Kadyo TV. Ayan. Ang ating ano ba 'to? Bernard pa lang. Lagi ko nakakalimutan yung kamukha mo eh. Si Bernard pa lang. Ayan. So, congratulations, Idol. Sa wakas, eto na. Sabi ko sa'yo, claim na natin yan eh. O, diba? Ayan. Alam ko, kayang-kaya mo yan. Sus, ikaw pa ba? So, diba? Ayan, monetize na ang iyong channel. So, ngayon naman, ang i-workout mo naman ay ang iyong revenue. Siyempre, lahat tayo, sabay-sabay tayong aangat. Walang maiiwan, di ba? Walang iwanan. Dapat, lahat tayo sabay-sabay na aangat. Di ba? So, kahit na monetize channel ka na, huwag kang mag-alala. Ipe-play ko pa din yung mga harang mo. Huwag kang mag-alala dahil katulong ako sa pagpe-play ng mga harang mo. Siyempre, para sa ating revenues, di ba? Again, keep it up. More power to your channel. Congratulations again and again and again. Ayan, bye! Thank you nga pala sa pinadala mo sa akin. Natanggap ko na. Maraming salamat. Congrats ulit. Bye! Kadyo TV, congratulations sa pagiging monetized mo na. Sorry, hindi ako nakaabot dun sa birthday greetings mo. Pero ngayon, ang aga ko, gumawa ako kagad. Congratulations and good luck sa new journey mo sa iyong channel. Nandito lang kami, supporting you, kuya.